Yon, good morning! Quick question lang po tayo about sa motor namin, TVS Max. May nagtatanong po kasi sa atin, si Mr. Cloud Eater kung paano daw kinakabit itong handlebar. Ito. Pakita lang po yung handlebar sa harap. Binili ko to sa Lazada, around 300. Swerte kasi bakal. Tapos tinanggal ko to sa TVS Max, tinatanggal to slider na bakal. Tapos meron siyang tubo dito. Pag binili mo to, may nilalagay pa rito na iniipit. Mahirap tong tanggalin, katakot-takot na hatag ginawa dito. Tapos meron siyang available na bracket para dito. Kaso si handlebar ng TVS Max is naka U-type, kaya hindi makabit. So ginawa ko, bumili ako nitong alloy, dinugtong ko rito dulo papunta rito, tibay naman, tas gamit na, marami na tong karanasan, may tama na, kita nyo naman. Then ito pa, tina out of balance ako. Muulan, tas kung wala yan, malamang lipin na yung kamay ko. Yun yung gas-gas niya. Yun yung natamo niyan. Kasama pa na ito yung nangyari sa headlights. Tsaka dito sa windshield. Yan. Ganyan ko lang sa kinabit. Madali lang. Jackpot ko sa Lazada. Meron ditong available bulk buster. Around na sa 900 to 1,200 yata. Pero ito kahit yung 300, may nabibili ring mura na walang gantong bakal. Yan. Hello guys! Welcome to my vlog! Shout out! Shout out! Question from Sir Lexus Milano. Natanong niya kung performance ng TVS Max. Sakit ba sa ulo? Hindi naman po. Masakit sa ulo kasi ang dami kong gustong i-upgrade yung TVS Max. So sinet up sa adventure bike. Yan. Yun yung status niya ngayon. Adventure bike yung ginawa ko sa kanya. Katulad dun sa isang admin namin, isang admin namin sa TVS Max, yung ginawa niya, street type o racing type yung ginawa niya. So sa akin sa adventure type, yung mga kulang sa akin parts na gusto nyo i-upgrade. Yun lang sakit sa ulo. Then sa makina, wala pa akong nababago dito. Yan. Mostly puro dagdag lang accessories. Wala pa ako napagalaw dyan. Yan. Yung parts yan available din sa ibang model, madaling mahanap. At ngayon sa group namin sa TVS Max, marami din doon nagko-comment kung ano yung mga gusto kong pyesa. Marami din nagtatanong. Madali lang mahanap, maraming available sa market. Then shoutout tayo ngayon kay Sir Jading Villa Azupardo, aka Hans, Mayor Hans. Yan, shoutout daw. Lamig ngayon Yeah. Ganyan update ngayon kay TVS Max. Kung may question na po kayo, don't forget to comment, like, subscribe, and see ya!